Hello everyone! Welcome back to my channel. Kung hindi nyo po ako kilala, ako po si Christine. And maraming salamat po sa mga baguhan dyan. Thank you so much. And sa mga datihan na palaging nandito sa aking channel, maraming salamat po. And kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, please subscribe to my channel so that you will notify every time I do upload a new videos, guys. So, thank you so much! So guys, ito yung bago kong phone ngayon. Ito siya. Hindi nyo makikita. Ewan ko kung makita nyo. Ito yung box na lang to guys ha. Kasi ano ko na siya. Sinet up ko na yung phone ko. Inano ko na siya. Kasi nga wala na nga akong phone. So ang kinuha kong cellphone guys is Samsung Galaxy S9. So ayun guys. Hindi ko na ipapakita yung box kasi yun lang naman yung pag kumukuha tayo ng cellphone, nandiyan na yun, kompleto na lahat, yung charger, headset, yung USB, thing that you can connect it through other phone. So, ang gusto ko dito sa cellphone na to guys, kasi maliit lang siya. Gusto kong pwedeng, gusto ko siya yung sukat ng phone kasi sobrang liit, tsaka, paano ba i-explain yun? Kasi yung old kong phone, malaki siya. Ito yung old kong phone, malaki. Yung ganyan yung hawak ko, at saka ganyan siya. Malaki talaga siya, nahihirapan akong ilagay sa pocket ko. Itong Samsung Galaxy S9, tagalin ko lang yung phone case, guys, ha, para makita nyo talaga kung gaano siya kaliit lang. Ito yung mga gusto kong cellphone kasi, maliit lang siya, tsaka, ito guys yung bago kong cellphone, Samsung Galaxy S9. Gusto ko yung shape niya, tsaka ang nipis niya lang, at tsaka ang liit niya lang. Kaya pwedeng ilagay sa pocket. So may pang sticker, nakalimutan kong tanggalin yan. So ito guys, yung bago kong cellphone, Samsung Galaxy S9. And then, itingnan mo guys yung ikumpara natin sa luma kong cellphone. Malaki talaga yung luma kong cellphone. Yan. So, I'm happy. Gusto ko talaga yung maliliit ng cellphone kasi tingnan mo, nahahawakan ko siya ng buong daliri ko. Ito, hindi masyado guys kasi medyo malapad siya. So ayan na nga guys yung cellphone kong bago, yung Samsung S9. So, tapos bumili ako ng phone case na itong rose gold ng kulay. Gusto ko rin siya. Tsaka may, tawag dito, stand ba sa likod para pag nag-watch ka ng video, pwede mong i-stand yan. So, mamaya guys, itatry natin yung Samsung Galaxy S9 for vlogging, kung maganda ba siya o hindi. Actually, na-try ko na to sa video kung isa yung pumunta ka sa 7-Eleven. Kaya lang gabi na yun. Hindi natin bigyan ng hustisya kung maganda talaga yung quality ng camera nito for vlogging, kung okay ba siyang pang-vlog o hindi. Actually, binabala kung ito na lang dadalhin ko pag lumalabas kami, kung gusto kong mag-vlog. Pag halimbawa kakain kami sa labas o mag-shop kami. Kasi very, siya, lightweight, ang gaan lang hawakan, tsaka pag nag-vlog ka ganyan, hindi masyadong halata. Kasi may problema ako dito sa camera to. Masyadong medyo may kalakihan tong ginagamit kong camera ngayon. Kaya masyadong OA sa labas. Medyo hindi pa ako sanay, nahihiya pa ako. Kaya kung phone yung gagamitin ko, mas komportable akong gamitin sa labas. Kasi hindi masyadong halata pag phone yung gamit mo guys. So, yeah, itatry natin to guys mamaya. Kung maganda ba yung back. Tatry natin yung back camera and then front camera. Lalabas tayo ng konti sa harap ng bahay. Tatry natin sa labas kung maganda ba yung quality niya. Actually, ng oras ngayon? 6 o'clock na ng gabi. So, hindi na masyadong maliwanag. Medyo makulimlim na. Pero itatry pa rin natin siya sa labas. Pero itatry ko muna siya dito sa ring light. Iko-connect natin siya sa aking ring light. Kung okay ba siyang, pwede ba siyang pang vlog. Kasi may bala ko ito na lang gagamitin ko pag lumalabas kami.
ng bahay kasi masyadong mas scary ko itong dalhin. So guys, ito na, nilagay ko na sa tripod. Ayan na siya guys. So itatry natin siyang i-vlog. Kung okay ba yung ano niya, yung camera niya guys. Ito palang ano na to guys, gustong-gusto ko yung ano na to. Tripod ba yung tawag dito? Kararating lang nito ngayon, in-order ko siya sa Amazon kasi gusto ko nga itong gamitin sa phone. Kasi medyo maiksi lang yung style ng tripod na to. Kaya gustong-gusto ko. Kasi meron ako ditong 3 tripod. Kaya lang, ayoko kasi, it's just me, okay guys? Masyadong mahaba. Ito guys, 3 yung tripod ko. Masyadong mahaba. Ayokong gamitin sa phone. Medyo, minsan medyo may pagkapiki ako guys. Don't mind me, it's just me, okay? Pero hindi ako maarte, okay? Ito yung favorite kong gamitin sa itong camera na gamit ko. Kasi ito, matibay ito guys. Tsaka hindi ako natatakot na ito yung ilagay ko sa camera na hindi mahulog o mabasa. Kasi matibay talaga to. Itong dalawang to, libre lang to nung binili ko yung camera. I'm not sure which one. I think yung sa camera. But, kasi parang may 3 ako kasi libre lang to. Hindi ko maalala. Itong dalawang to, libre lang to ng parang, I don't know. Basta may binili akong kasama na to, libre itong dalawang to. Kaya may 3 akong tripod dito. Ito, binili ko talaga to para dyan sa camera na gamit ko kasi medyo malaki yung camera at mabigat. Ito, matibay to. So, sinong gusto dyan ng tripod guys? Comment down below. Joke lang. So, I got 3. Pero ito, gustong-gusto ko ito. Ang cute, diba? Kasi maliit lang siya. Yan. So, ready na ba kayo guys? Ito try na natin tong pang-vlog kung okay ba siya o hindi. Nagre-recording na ba? So, hello guys, teka lang, So, hello guys, ito na yung, yung Samsung Galaxy S9. Gamit ko yung front camera. Ayan siya. So, kung makikita nyo, ewan ko kung okay ba siya o hindi. And then, try natin yung back camera guys. Hello guys, ito na yung back camera. Hindi ko makikita yung sarili ko kasi ginagamit natin yung back camera ngayon. So, ito yung quality ng back camera guys. What do you think about the back camera guys? So guys, ito na yung front camera. Medyo nahihiya ako kasi nakapalibot yung neighbors dito. Baka sabihin ko anong ginagawa ko. Pero tinitest ko lang guys sa labas kung ano yung itsura ng front camera dito sa labas. Yan ang itsura ng front camera guys sa labas. Nakaupo lang ako sa upuan sa labas ng bahay. So ito naman guys yung back camera. Hindi ko alam kung anong itsura ng back camera kasi hindi natin makita kasi nga ginagamit natin yung back camera. Pero nahihiya ako guys kasi yung mga neighbors dito. Yun ang gusto kong sanayin sa sarili ko, yung hindi mahiya sa labas. Pero yan yung gamit kong camera guys, yung back camera. Sample guys ng back camera. Ang ganda ng ng quality guys ng back camera. Ayan oh. Hello guys. So ayan yung gamit kong back camera. Ay, ito na yung gagamitin kong pang vlog pag lumalabas kami guys. Ang ganda ng quality guys. Ayan oh. Hello everyone. Ang ganda. So ayan guys. At saka gustong-gusto ko yung tripod. Kabibili ko lang nito nung isang araw guys. So, ngayon lang na-deliver. Ang bilis ng delivery. I think 2 days lang ata yung delivery. Ang ganda ng quality ng cellphone. So, yehey. Ito na yung gagamitin natin pang vlog sa labas guys. Kasi medyo siya, hindi hassle. Ano lang siya, kasi maliit lang siya. At saka hindi masyadong halata. So, I think that's it for today's vlog guys. Thank you so much for watching. And I will see you on my next vlog. Bye everyone. Bye. Bye everyone. Hala, ang ganda talaga ng quality ng ng back camera guys. Ayan oh. Ang ganda. But anyways guys, naaliw na naman ako sa camera. Gusto ko. I love camera guys. If you don't know me, I love camera. So, naaliw ako sa kamerang to. Ang ganda.
So anyways guys, so ulitin ko guys ulit. Thank you so much for watching and I will see you on my next vlog. Bye!